Muan idol yan bararian. Pero maganda tabi akong dyan ha. Mabugti kita sa sarong yung. Mabugti. Ito, kamusta? Ay, kulog, pabigyawalan ka? Medyo ba sa kuya? Alright. Kiling ka sa pala? Ben, saka? Okay, good. Marala ko kung May mga gapo. Atras ka sa ko. Close mo. Talas lang. Lang. So, talas ako yan. Okay. Tapos, kabugti talaga mga ina. Kasi rin talaga. Daba. Supul. Lagay ba ito? So, binubra. Ayan. Tatay ko lang kaluwas. Ano rin naman kami man na madalagan naman sa indo. Wala pa yun. Tagilid ka. So, tagilid tayo. Yeah. Okay, relax lang. Hindi ako siya nagtalita. Sa bali. Tira! Yeah. Maragama. Okay. Shoutout po sa toyo. Margie Espiritu, hello po. Richie Butalon, hello. Okay. Para mamit, para dako yung call maabutan da kita digdi. Maligi kayo. Maligi balance. Sige. Inspiration everywhere. Ayan, Brian, ayan. Muan idol yan. Bararian. Uy, guman. Jessa pala ay shout out tabi. Ayan. Boss, dawanin daw akong kwarta. Mabakal akong Jean. Uy, guyugon mo. Rafael, Gino, shout out po. Larry, Basilan, shout out po. Erin Villalilar, watching from Caloocan. Masarap siguro pakiramdam kapag na-relax ang katawan. Yes po, talagang masarap ang katawan. Inspiration everywhere. Ayan, nilulutabit. Magkabugti na tataon. Makakabugti na. Sumutla na mga tangali. Siya naman. Ay, ayan. Agaw akong Ready. nabatak na eh. Ano kung mga... Yung problema, pag abot naman, umabot naman. Yung nga, sa premier mo tayo. Maiyo-iyo tapos. Ay, Ludwig, grabas na digdig kung mayaman. Makasabay. Tanglanit, mana? Yaon mo sa nakong mo dyan, katalik.